expiration kasi mga kalabarkada is May 23. Ako rin yung may kasalanan mga kalabarkada kasi ako yung dumampot doon. Nireview ko yung video. Ako yung dumampot ng noodles na yun. Lesson learned, mag-check. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. Alright, bali nandito lang tayo sa bahay at hindi tayo ngayon aalis. Laki ng lalagyan natin eh. Pang burger. Mga laki-laki na lalagyan pero ang lit. Mini siupaw nga lang eh. Init, bagong luto. Oo, kakaluto lang yan. Alright mga kalabarkada na. So good morning ulit. At kasalukuyang natatapos lang kasi namin yung misis na Ilan yung sabi ko sa'yo? Ha? Lima no? Lima. Oo. Kasalukuyang natatapos lang namin nag-prepare ng balamig saka yung sa siopaw. O ayan, may nabili na kami siopaw kahapon. Ay. Anong flavor yan? Anong karningan? Hindi ko alam. Bali yung palamig pala namin ay ang flavor ngayon ay chocolate. Ay, ano ah? Ayun, may bumibili na kasi mga kalabarkada. Mainit pa. Wow, nakapagbinta agad. Alright mga kalabarkada, no? So, umaga pa lang pero busy na kami ni Mrs. dito sa tindahan. Magkano yung pan ba? 12. 12 times 5. Oh, 60. Sakto. Bali yung presyo pala na benta naming siopaw ay 12 pesos ba? 12 pesos. Tapos yung sa palamig, bali 5 pesos yung isang sukat. Alright, grabe yung init. Kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? Marami na namang wala oh. Asukal, humi, saka kape. So wala pala tayong biyahe ngayon mga kalabarkada dahil full stock pa. Katatapos lang kasi namin sakada sa Alaminos nung nakarang araw, kaya marami-rami pa yung stock natin. Tapos yung sakon lang siguro sa mga siopaw, palamig, ganun lang siguro yung pupuntahan ulit natin dun sa bayan. Nakikita nyo naman, no? May bumili agad na ng siopaw. Bali 5 piraso yung pinuha. Alright mga kalabarkada, no? Yung oras pala natin ay 1:00. At check natin yung pinagbintahan ng siopaw sa kapalamig. Alright, so bali 3 layer kasi kanina yung siopaw, so na ubos na yung 1 layer. Tapos yung palamig medyo nakalahati na rin. Marami rin bumili ngayon mga kalabarkada eh. Lalo na dyan sa banda dyan, oh, sa may bungad. Tapos busy si Mrs. na magkasikaso ng mga paninda. Tapos dun nga lang, kanina pala may
nakita si Mrs. na Lesson learned, mag-check. narinig niyo naman yung sinabi niya. Patayin. So kanina lalagay si Mrs. dun sa mga tray para dun sa mga noodles. Tapos may napansin kasi siya mga kalabarkada. Nakakapanghinayang. Kasi ilang araw na lang. Ilang araw na lang kasi. Ito. Yung expiration kasi mga kalabarkada is May 23. Itong noodles na to. Nakakapanghinayang to. May 23 kasi yung expiration niya. So bali yan nung kinuha namin sa CSI. Yun kasi ang nangyari, hindi na namin na-check. Ako rin yung may kasalanan mga kalabarkada kasi ako yung dumampot doon. Nireview ko yung video. Ako yung dumampot ng noodles na yun. Hindi naman yan nakakapanghinayang bigay. Basta sana mabenta siya. Ayun lang. May ilang araw pa naman na mabebenta yan. Kaso, siyempre sa pagsapit ng May 23, talang tatanggalin na namin yan. Hindi tayo pwedeng magbenta ng expired. Oo. So, siyempre yun ang kon natin dito sa tindahan, rules natin. Once na expired na, hindi na namin ibebenta yan. Siyempre bakit mo pa ibibenta di? Mamaya nagkasakit pa. Nagkasakit pa, oo. Yun lang naman eh. Yung humi lang. Yung humi lang. Yung humi lang ang hindi natin na-check talaga yung expiration. Ang masama pa niyan kasi 20 na piraso pa lahat siya. Kaya nga akala ko 10 lang. 20 kamo kasi. Ngayon na-review ko yung video, 20 na piraso lahat ito. Pero hindi naman siguro kwan yan, kasi pagdating ng kwan, May 23 at hindi yan maubos. Ang ginagawa kasi namin, sariling pera na yung pambili namin dyan. Kami lang mismong bibili. Tapos kakainin na lang din namin. So, yun ang mahirap sa isang may tindahan mga kalabarkada. Hindi talaga maiwasan yan. Kaya dapat sa mga may tindahan kagaya namin, i-check nyo lang maigi yung mga expiration. Huwag basta kuha ng kuha sa mga grocery. Kasi meron talaga yung ganyan na ilang araw na lang ay mag-i-expire na. So, wala na kaming magagawa dun kasi nandito na eh. Naiuwi na namin. Sabi nga ni Mrs., lesson learned. Sabagay, ano naman yan, be? Mabenta naman yung huli. Oo, mabibenta naman yan. Hindi, mabenta siya. Oo. Kasi gustong-gusto Gusto ng mga tao dito. Kaso nga lang, syempre, parang nabahala lang ako. Kasi nga, may ibig sabihin ngayon, di ba? First time kong nakakuha ng noodles na yung expiration niya malapit na. Oo. Kasi mostly, yung mga pancit canton, mga noodles ganyan, mostly mga 5 months pa bago mag-expire yung mga nakukuha namin. So first time lang namin makakuha ng ganyan na ilang araw na lang mag-expire na. Kaya sa lahat ng mga may tindahan, payo lang namin, check ng maigi yung mga expiration date ng mga hinahakot nating paninda. Para hindi po kayo magaya sa nangyari sa amin ngayong araw. Ngayon lang namin nakita kasi nung nakaraan pa namin binili yan. Ngayon lang namin na-check talaga lahat. Kasi nagpa-pricing kasi si Mrs. eh. Nagpa-pricing siya kung chine-check niya kasi kung ilan yung price ng bawat items. Kung may tumaas ba. Siyempre pag gano'n na may tumaas, siyempre magtataas din kami ng presyo. Diba? Ala naman na palugi silka.
Kaya nga namumuhunan ka para kumita eh. Bali lang siopaw na pala yung naiipon natin ba? Tatlo. Tatlo na. Tatlong pa. Okay lang yan, pre. Babayaran naman natin. Hindi. Kakain tayo ng Noodles araw-araw. Humi! Hulaan nyo kung anong ulam namin sa May 24. Malala yan ba? Ano yun, boss? Ah? Yung pinaka ni Jim Dragon, Yung? sinasaya si Gika. Hapon. Magkano nung? 820 yata eh. Ha? 820. Ay! Sige, pero... So may kukuha ng Gcash. Ang isipon ko, Alright. Jin, wag ko naman. Bobby. Parang pangalan niya. Tropa. Ba't hindi yung sniper gamit mo? Diyos. Kalawagin niyo sa dagat. Makita nyo lang yung sniper niya. Ang gwapo. Formado. Nakatay concept yata yun ah. 800 yan o. Alright mga kalabar kada, so update tayo mamaya. Kasi para makita natin kung magkano talaga yung kinikita ng palamig at yung kanyang siopaw sa loob ng isang araw. Yung ngayon lang kasi kami makakapagbenta ng buong araw sa palamig gawa no. Siyempre may mga... Hindi natin nakikita yung ano. Ha? Hindi pa natin makikita yung kita ng palamig hanggat hindi nauubos yung isang powder. Ay, hindi pa naubos yan? Kabubukas Ay, lang kakabukas natin, lang pala natin no? Kaya hindi mo pa makukwenta yung ano niyan. Kukwentahin mo. Kaya nga 'di ba yung lagayan ng palamig natin is nandun yang yung pera hanggang maubos. Hindi ko nga nila hinahalo. Bago natin kuntahin, gano'n. Oo, syempre. Alam nga naman magkwenta ka na sa unang ano mo pa lang eh hindi pa nga napapaubos yung powder. Paano mo magkukwenta? O di, update natin yung mga viewers natin sa susunod na araw pag naubos na yung powder. Magkwenta ka pag naubos yung powder mo. Oh, tama nga naman. No? Hindi ko naisip yun ah. Talino. Pagdating sa negosyo, talino talaga. Nag-aral kasi ng business management kasi Mrs. Anong business mo? Bali, hindi ah. Dahil lesson learned tayo ngayong araw. Kasi naman nag-check naman tayo nung nakaraan lang talaga tayo hindi nakapag-check. Ayo. No. Nagmamadali tayo kasi uulan. Uulan yun na nga eh. Kalaban talaga yung ulan. Kasi may mga binili tayong school supplies eh. Yan na nga eh. So alam na. Noodles ang ulam ng asawa ko. Noodles malala to ah. Noodles malala. Noodles malala. No? Kaya tayo magka-UTI niya. Hindi, basta... Alternate na lang. Hindi naman araw-araw. Grabe ka naman. Hindi ako umagat ang hali sa kahapon. Alright mga kalabar, kada update tayo mamaya. Yo, alright mga kalabar, kada update tayo. Ay wow, nakangiti na si Mrs. Siyempre naubos na. So update pala tayo mga kalabar kada no. So nakita nyo pala kanina yung kaninang umaga na may benta kaming palamig saka siopaw. So ito na yung kinalabasan mga kalabar kada ng pagtitinda namin ng buong maghapon. Salamat po sa lahat ng mga bumili. At ito na rin po yung palamig. O boss, siyempre ito rin po yung kinita. Kaso sabi nga ni Mrs., hindi mo nabibilangin yan kasi mayroon pang natira dun sa powder ng palamig. So kukuntahin lahat yan pag naubos na yung powder ng palamig. Alright, so dito na siguro matatapos yung vlog namin mga kalabarkada. At buong maghapon nagtinda si Mrs. ng palamig.
At naipaubos na. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga kalabrikada na. Ingat po tayong lahat and God bless po. Be, noodles ulam mo sa 24 ah.